Hi guys! Welcome na naman sa isa nating cooking videos. And today, gagawa po tayo ng sardinas or sardines. So mga guys, napakadali lang po nitong gawin, ano. So ito yung ating mga ingredients. Kailangan natin ng isda. So gagamit ako dito ng medyo malaking isda at 3 piraso ng isda. So pwede rin kayong gumamit ng sardines mismo o yung mga medyo maliliit na isda. Pwede rin tayong gumamit dito ng bangus or kahit na anong isda. So maganda yung between small or medium size na isda lang. So yung gamit ko dito, hindi ko alam to kung anong klaseng isda to, pero dito ko to nabili sa may mart sa may Korea. So siguro parang galunggong ito or parang makarel. So yan, pwede rin tayong gumamit ng mga ganitong klase ng isda. So gagawin natin, nilinis ko na to at hiniwa-hiwa ko lang siya sa magandang portion. Ayan, mga 4 pieces sa isang isda. So ayan, ready na. So, hindi po tayo makagawa nito kung hindi tayo gagamit ng pressure cooker. So, gagamit po tayo ng pressure cooker para yung mga buto nito mas maging malambot. So, ayan. Kailangan natin ng maraming bawang. So, buong bawang, lagay lang natin dyan. Kung mahilig kayo sa bawang, pwede nyo rin damihan. Mas maganda. At gagamit din ako dito ng mga malalaking onion. So, mga 2 piraso. So, bahala na kayo guys kung gaano karami yung gusto nyong ilagay ng mga vegetables dito. Importante, marami siyang vegetable kasi mamaya ano yan, para mahiging sauce nyo yan, para mahiging salsa nyo yan. So, mas maraming sibuyas, bawang, mas maganda at mas masarap. Ayan, so mayroon din ako ditong red onion, so hinalo ko na rin. So, bali magsisilver nitong pampatong natin kasi para hindi mabilis masunog yung ating isda. So lahat ng mga gulay sa ilalim natin lalagay yan. At maglalagay din ako dito ng bell pepper. Kung wala kayong bell pepper, maglagay kayo ng sealing green yan. Wala kasi akong sealing green kaya bell pepper nilagay ko. Pero masarap din yan. At saka syempre mga ripe tomatoes. Pwede kayong gumamit ng malaking tomatoes or yung itong maliliit, yung cherry tomatoes. Walang problema, basta kamatis. So magandang gamitin natin yung hinog na hinog. Ayan, para mas masarap siya. So hiwain lang natin ng ganito. So kahit medyo malaking hiwa, okay lang kasi mamaya maya medyo madudurog din yan pag naluto na. So ayan, kompleto na yung ating vegetables. At syempre ipatong na natin yung ating isda. Ayan, ilagay lang natin na maayos. I-layer natin siya na maayos para hindi siya magdurog-durog mamaya. So kung napapansin nyo, nilagay ko na din dyan. Hindi ko ginaginupit yung buntot niya at saka yung mga ano niya. Kasi lalambot yan mamaya. Magiging masarap yan. So maglagay din tayo ng black pepper o whole black pepper. So hagis nyo lang dyan kahit ilang piraso. At maglagay din tayo ng asin. Yan. So according to the ano lang. So panlasa natin. So kung gusto ninyo maalat-alat, pwede rin. So mas masarap to kung medyo maalat-alat yung, hindi naman masyado maalat, hindi rin matabang. So yung medyo maay-alat lang. At nagalagay tayo ng bay leaves at saka ng konting toyo. Konting-konting toyo lang. At saka 1 cup ng vegetable oil. Ayan. So kailangan marami tayong mantikang gagamitin kasi magsiserve to as preservative. So ayan, magpre-preserve ng ating sardines. So ayan, bago natin yan isara, lakasan natin yung apoy at lutuin natin for few minutes para yung nasa ilalim na gulay maluto siya at lalabas yung amoy niya, yung aroma niya, yung parang ginisa. So pag naamoy nyo na yung parang ginisa na amoy, almost ready na yan. So haluin na natin ng ganito, ayan.
huwag mong haluin ng sandok at alug-alugin mo lang. So ayan, pag naamoy nyo na, lagay na natin yung ating tubig. So yung tubig natin, ang sukat nyan, hanggang sa matakpan lang yung ating isda. So hanggang dyan. So after nyan, i-close na natin at start na nating lutuin. So sa malakas na apoy, lutuin muna natin to, hintayin natin hanggang sa tumunog. Pag tumunog na siya, doon tayo magsisimula ng counting ng minutes kung hanggang anong oras natin lulutuin. So ayan, at tumunog na siya at hinahanap natin ng mahina yung ating apoy. Ayan, so bali lulutuin natin siya or i-pressure cooker natin siya for 40 minutes. So since malalaki tong isdang gamit ko, 40 minutes siya. So ayan, after nyan, maluto na yan. So kung gusto natin buksan ng mabilisan, buksan lang natin ng malamig na tubig yan at sisingaw na yan. So guys, mag-iingat tayo dahil may pressure to, wag natin basta-basta bubuksan yan. So para mabuksan natin mabilis, buksan natin ng malamig na tubig. So magre-release yung pressure niya. So ayan, so mag-iingat po tayo dyan. So ayan, ready na ito. Buksan natin. Ayan. You know, sarap niya, no? So, ito guys, kung mapansin ninyo, ito niya, nagmantika na siya at titest natin yung buto kung malambot na. So, yung bandang buntot, kasi makapal yung buto dito, ayan, lambot na siya. Parang sardinas na talaga. Diba, pag kumain tayo ng sardinas, napakalambot ng buto, so ganito rin yan. So, ready na to. Pero may sabaw-sabaw pa to ng konti. So, ang gagawin natin, papakuluan muna natin to ng malakas na apoy. So, ipapareduce natin yung sabaw. I-reduce natin yan. So, medyo patutuyuin natin. Ayan. So, after a few minutes, siguro mga 10 minutes sa high flame, magre-reduce na yan. Ayan. Hanggang sa maiiwan na lang yung kanyang oil. So, kapag naiiwan na yung mantika niya, patayin nyo na yung apoy at ready na yan. Kita nyo, nagbo-brown-brown na siya. So, ayan lang pong ating sardinas, guys. Ready na po yan. Pwede natin i-keep to ng for many days at for many weeks. Basta ilagay lang natin sa loob ng fridge. So, pwede natin siyang ilagay sa garapon. Okay? Or sa tupperware. So, ayan lang mga guys. Kung nagustuhan nyo at may natutunan naman kayo sa araw na ito, please hit the like button and subscribe to my channel for more cooking videos and tips. So, bye-bye! Annyeong!